Ginger powder na pwede gawin ginger tea o instant sa labat. Purong native luya po ito. At tara, gawa po tayo. Hi, I'm Dance and this is my channel. Ito po ay isang uh, kilong native na luya at iwasan po natin gumamit ng imported na luya yung mga malalaking luya po kasi kulang sa anghang po yan. Tanggalin lang po natin ang maliliit na sanga para mas mabilis natin mabalatan ang ating luya dito. Ganito ko po. Pupo ako magbalat ng luya, gumagamit po ako ng kutsara para hindi po masyadong malaki ang mababawas dito sa ating luya. Pwede rin tayo gumamit ng maliit na kutsilyo para magbalat ng ating luya at pagkatapos ay hihiwain lang po natin ito ng ganitong kaliliit na mga slices dito sa ating luya. O oh, ayan, nandito na po ang ating ginayat na mga luya. At ngayon naman po ay ilalagay po natin ito sa ating food processor. Yung tama lang po na kaya ng ating food processor ang ilalagay po natin. Kailangan po natin ang food processor po dito para magiling po natin ng medyo kalakihan giling lang po. Yung coarsely uh, grind ground lang po ang ating gagawin dito. At pagkatapos po ay eche check natin kung talagang nagiling na po ang ating luya. Kahit hindi po pinong-pino, kahit meron pang mga buo, buo ay okay lang po yun. Kasi pag natuyo po ito, ay uulitin natin ang pag-powderize dito sa ating luya. At kung nandyan pa po kayo nanonood habang ginigiling natin ang ating luya, ibig sabihin lang yan ay nagugustuhan nyo po ang video na ito. Pakicomment nyo naman po kung saang lugar kayo nanonood para ishout out ko po kayo at ang lugar nyo sa susunod kong video uploads. Ngayon naman po ispread po natin sa isang uh, malaking tray ang ating uh, giniling na luya at patutuyuin po natin ito. Patutuyuin po natin ito. Pag air dry po ang ating pag, uh, patuyo sa room temperature ay aabutin po tayo ng 4 to 5 days uh, bagot po maging tuyong-tuyo ang ating uh, ginger po dito. Ang ginawa ko po ay inilagay ko po sa oven at about 100 Celsius na temperature ng mga 10 minutes at hinayaan ko lang sa loob pagkatapos ko patayin ang ating oven at ito na po ito na po tuyong-tuyo na po ang ating ginger dito. At patadaanin naman natin ito sa food processor. Igigiling po natin ito, ipapowderize ng pinong-pino. Uh, hindi po food processor ang ginamit ko po dito sa pagigiling kasi po ang aking blender ay meron pong panggiling sa uh, parang food processor na rin po ito. At uh, nagigiling po ito ng pinong-pino. Kailangan pinong-pino ang ating pagiling dito hanggang sa maging powderized na po siya para lumusot po dito sa ating strainer at kapag in-strain na natin mamaya. At kapag ganito na po ang kulay, light yellow po ang magiging kulay po dito. Ibig sabihin po yan ay powderized na po ang ating ginger dito. Ulit-ulitin lang po natin ang ating pagigiling dito. Kapag merong matitirang buo-buo pa o hindi pa gaanong na powderized dito at pagkatapos ay padadaanin po natin sa ating strainer at yung matitira ay gigilingin natin uli dito. kailangan natin padaanin talaga sa isang strainer para powderized po ang lulusot po dito na ating ginger po. Dito, powderized ginger po ang ating kalalabasan dito. Ulit-ulitin lang po natin ang ating pagigiling kapag meron pang matitirang uh, medyo hindi na giling ng maayos. At ito na po, ito na po, tingnan nyo po, powderized na po ang ating ginger dito. At pagkatapos ay iimbak natin sa isang uh, sterilized na bote at tatakpan po natin ito kailangan bago natin uh, ilagay sa ating mga butik kailangan naka-air dry po ang ating ginger dito para hindi pasukan ng moist o hindi magkaroon ng amag ang ating ginger dito at ito naman ang sapal doon sa ating ginger kanina. Ito po ay hindi na po mapipino kasi ito po yung mga hibla-hibla doon sa ating ginger. Diba? Merong mga hibla-hibla ang ginger. Hindi na po ito napipino pero mapapakinabangan pa natin ito. Ilagay lang natin dito sa ating uh, gin uh, tea bags at pagkatapos ay pwede natin itong gawing tsaa. -ah. Lalagyan lang natin ng mauinit na tubig at ilulublob natin ang ating uh, ginger tea dito. Pwedeng pwede pa po ito, wag po natin ito itatapon. At kung meron po kayong mga comments or kung meron po kayong mga request na recipe, comment lang po sa baba at sisikapin natin na uh, tugunan ito. Mabibili natin itong ating mga uh, tea bags sa online po. Sa online ko po binili itong ating uh, mga uh, empty na mga tea bags. So, pwedeng-pwede tayong bumili sa online. Murang-mura lang po ito at kahit anong klasing tea ang ating gawin ay pwedeng-pwede dito. At kapag gusto natin ibenta ang ating ginger tea dito, ilagay lang po natin dito sa isang maliit na pouch. Ito po ay nabili ko rin online, online itong pouch na ito at pagkatapos ay isisil po natin ito. Pero bago mo nyo po maipak ang ating ginger tea dito, ay kailangan naka-air dry po siya para hindi magka-molds.